Chema.
Hinikam din ko, hinikam din na. Yan ang isip nga, paski nga ka nga. Batak. Tay. Ah, daw pinatay na yung mes. Yan ang isip mo na. Pinatay, Aga-apa da nga ro, pang-akanda. ang tinuktukan. Tuktukan na. Kamat-kamatan da rin. Ano, kung gatakay. Pero pinatay na. Okay naman. Medyo tuktukan. Medyo dyan. Kasi yung isip nga, kung saan. Naipit yung ulo na ganun din mo eh. Kung nakapunta Saan siguro. banda? Saan banda yung sa tabi ng pinto? Oo. Hindi, kanina umaga, hindi mo wala pa. Wala. Yun o, kita mo, tinuktok na nila. Nagabuti, buka na. Tuktokan na. Ganang isip pa ito, hindi naramit to. Kapil mo? Ha? Saan? Yung ginawa kong ban. Wala akong nakita. Ba't mayroon isa daw naka... Tanggal na nga, hindi nga to. Gamay isa, ganang isa nga, upa. Hindi nga to. Hindi ko nakita kanina. Doon sa ginawa ko, nakasarado naman. Siguro lumusot doon. Namatay. Hindi. Ano, unak nung kapil mo. Taksil mo, pa nga ng isip. Malaki na. Yung ginawa ko yung ginawa ko, yung bago, yung linagyan ko ng pito. Kaya po, nakasara yung pintuan, may manok na isa doon sa loob. Hindi mo nakita kanina umaga. Siguro pumasok, no? Mm.
Live ka din, Jeline?
Okay, ito. Nagbabad na rin siya, no? Maingay, nakalive ako. Turuan mo na yung mga yan. Tapos kiss yan. Ano naman ako sa Maniko? Ako sa Maniko. Ako sa Maniko. Nasa Maniko.